dito. Pupunta ko si Rasmus doon sa clinic. Rasmus! Ano niya? Oo. Dito na po tayo sa bed. Ayan. Rasmus! So ayan, nandito po kami ngayon sa clinic. Dadali namin si Rasmus kasi hindi siya kumain kagabi. And ngayon. So, ang ganda po ng view dito behind. Rasmus! Magagalit na siya. Rasmus! Rasmus! Naiinis na siya. Sige pa. Wala ko sa loob ng school. Ano? Oh, Rasmus! ano mo yung pwede rin? Behave lang, behave. Rasmus! Halika dito. Ano na siya eh? Rasmus! Ano? Nasaan ka? Hindi ito bahay natin. So ayan, pauwi na po kami. Si Rasmus po, ayan. Marami po siyang gamot. Meron pong lagnat si Rasmus and merong infection. So, mag-medication muna siya and then after that, kapag hindi siya gumaling, babalik siya for CBC. Ayan. Sana gumaling lang Rasmus. Baby love! Baby! Ayan. Ang dami niya pong gamot, sabon. Uuwi na tayo. Uuwi na ang baby love. Yung binayaran ko po ay 1,200. Sa check-up lang yon, saka gamot. Uy, naku. Rasmus! Yan, napakainit po. Tsaka wag nga siyang paliguan araw-araw. Masama pala yung naliligo ang pusa daw ng araw-araw. Dapat daw every once a week lang kasi malinis naman daw talaga ang pusa. Yun ang sabi nando. So, wow, 1,200 po yung binayaran ko lahat. Medyo pricey, parang mas mahal pa nung nagpa-check up ako. Nung nagpa-check up ako, inabot lang na 700. Pero dahil
bebe loves ko si Rasmus. Magpapacheck up si Rasmus. I love you, Rasmus. Asan na? Asan si Rasmus? Rasmus! Sakto lang yung bag ni Rasmus, medium. Umiiyak siya. Siguro nanibago siya. Nagwawala na. Uwing-uwi na siya. Sana wag siya matrauma. Uwi na tayo, baby loves. Asan na siya? Patingin ako ng face ni Rasmus. Bebe! Uwi na tayo. Maglalakad na po kami pa uwi. Ganda ng weather. Oh, Rasmus! Umiiyak si Rasmus. So ayan mga kamayar, pauwi na kami. Malapit na kami sa bahay. At si Rasmus ay taladala ko, ang bigat. 2.6 kilo si Rasmus. Grabe. Pero I'm happy na may gamot na siya. So thank you mga kamayar for watching. Ang init. Lakad-lakad lang kami. Si Rasmus. So ayan, nandito na po si Rasmus sa bahay. Bet, buksan mo. Welcome home, Rasmus. May sakit siya, ma. May lagnat. May lagnat. Huwag daw paliguan ng po sa araw-araw. Bawal daw yun. Dito na ang baby namin sa bahay, ang Berry Love. Very love. Ano naman yan ka? Pakita mo yung gamot, Bet. Lagay mo dito. May gamot full tayo. Ayan, mga antibiotics sa lagnat. 1-2 ma, binayaran ko. Ay, grabe naman ang baby na. Sa pagod. Na-stress siya dun sa mga truck mo. Sabi naman, ng baby. pag hindi daw gumaling dito, ibalik. Ipapa-CBC, kuha na ng blood test. Tapos, gusto na nga tanongin ako kung gusto mo doon ipapero. Meron na din ano. Ito. Oh, ayan. Ito po yung mga reseta ng baby loves ko. Ito po yung bless na Yan ang pagkain. Tapos, ayan. 1,280 yung bill. Tapos, ito yung mga gamot. Oh, tapos, ito yung sabon niya na antibiotic. Tapos, ayan ang baby loves namin. Relaxing. Alam niyang nasa bahay na siya. So, Rasmus, say hi to Mommy's vlog. Thank you everyone for joining my journey today. Ay, grabe naman. Masakit ang ulo niya, ma. Masakit ang ulo ng bebe. Okay naman. Ito yun, ma. Ito yun. Ito yung nalaglag siguro. Hmm. Okay naman mo na. Ano ba yan, ma? Mas kawawa naman ang bebe na. May sakit ang bebe na. Nahihilo siguro siya. Sakit ang bukan sa atin. Ang consultation, 250. Mahal lang yung mga gamot. May ano siya, ma-iron vitamins. Piniyak na siya eh. Hindi ko pa ito sa. Grabe naman ang bebe. Ano ba pwede ko na pagsabay sa kanya tayo? Rasmus, gising na ikaw, baby love. Gising na, baby love. Baby love, gising naman ang baby loves na yan. Gising na. Uy. Hapon na, good evening na. Ay, Diyos ko po, sana all. Gising na. Kakain na ikaw. Nag-aantay na yung paksiw na sa linyasi. Ay, sus Mario. Grabe ano ko.